Hello guys and welcome to our another vlog. So ito na po yung update ng ating 7,000 capacity egg incubator. Yan na po siya. So pininturahan po natin yan. Yan po, functional na po siya. Yan po, double door po siya. So lapitan natin. Tingnan natin sa loob. Yan po. So tingnan natin sa loob. Saglit na. Pinatagilid natin kasi medyo may kalakihan to eh. Ayan po. So ito na po, buksan natin. Yan po siya. Ito po siya. So ang nilagay natin dyan is chrome wire. Yan ang pinaka-control nya. Additional tayo ng bulb para po to sa makita natin na functional. Ito yung first cubicle nya. Ayan. So ito almost 3,000 capacity. May get. Ayan. So ang sistema sa paglagay ng itlog dito, halimbawa baguhan kayo o gagawa kayo ng ganitong incubator ng pambalot, load po kayo every 2 days ganyan ng 300 to 400 eggs every 2 days po yan. Yan po ang paglagay. Ganito po yan, ganitong klaseng design, hindi na kailangang ikutin pa yung itlog, basta paparabalot lang. Pabayaan na po natin dito, babalot po to dahil po to sa airflow nya, malakas po yung hangin, sakto po yung daloy papasok sa loob dyan po, dahil dyan sa airway nya, yan, ganyan po yan sila. So papasok yan dun sa loob. Napipenetrate niya yung lahat ng itlog hanggang doon sa pinakababa. So hindi na natin kailangang iikot pa. Yan. So ang style na ito, every 2 days pag load po tayo ng 300 to 400 load ganyan. So pagdating po ng 16 days mayroon na po tayong ma-harvest. Puno na po itong incubator din. And so halimbawa 16 days pwede ka na mag-start harvest. So every day makaka-harvest ka ng around 10 to 12 trays ganyan. Ganyan po siya sa ganito kalaking incubator. Hanggang 15 trays depende po sa niloload natin. Ganyan siya. So pag nagpapisa naman, so dapat talaga tina-turn na yung itlog nandito. So dahil yung embryo didikit po yan diyon sa sa shell, eggshell nya. So ito yung ginagawa ko. Dati kasi nagbabalot din ako. Nag-stop ako year ago na dahil sa paputol-putol yung supply ng itlog dito sa Mindanao. So sa ngayon parang marami na akong nabalitaan na nag-aalaga ng itik dito sa bandang Misamis area, Misamis Oriental area. So by 3 years siguro neto, marami na yung supplier. Sa ngayon po kasi yung supplier ilan-ilan pa lang. So medyo mahirapan tayong maghanap ng itlog kung wala tayong sariling alaga. So ito yung heater natin. Kaya yan ang ginawa natin. Consistent yung air niya, yung init niya. Wala siya halos blind spot dahil galing dyan sa pan, mainit na siya. So pagbaba niya dito, yan, consistent na yung init niya. Saka hindi tayo palit ng bulb. Kasi yung bulb dito, pagka ganito, bulb yung gagamitin mo, around 2 weeks, 1 month, palit ka ng bulb. So kung matimingan mo lang bulb supply, kagaya na itong mga incandescent bulb, paubos na, hindi na halos ginagamit. So mahirapan tayong maghanap ng supply. So may tendency masira yung itlog natin. Naglagay rin tayo ng pansilip. Itong halimbawa naka-off na-reach na niya yung limit niya na init. Naglagay rin tayo ng pansilip. Yan, so buksan natin para makita nyo. Dito naman sa gilid yung kanyang control. Yan po siya. Naka-open kaya 32. Yan, linew natin yun. So ayan, nailaw siya ganyan. So makita natin yung itlog dyan sa loob. Ito yung first cubicle. So sara natin. Lalagyan tayo natin ng
mercury na heater para alam natin kung tama ba yung ating init dito sa loob at doon sa reading ng ating digital na thermostat. So sarado natin na. So sarado natin. Buksan natin yung kabila. So ito yung kabila. Ayan. Ganun pa rin. So pwedeng nakasarado tong kabila niya. Yung ganyan sa side. Pwede ring nakabukas. Ganyan. So minimal yung hangin na lumalabas. Pagka limbawang binuksan natin to, mainit pa rin na pumapasok dyan. Ganyan. Ganito yan. Yan. So tinetest natin yan. Dahil bukas, i-deliver na to sa ating client. Yan. So kung halimbawa gagawa kayo nito, kung 7,000 capacity, mga around, ano siya, pag ganitong klaseng finish niya, mga around 30,000 less, ano yan, around 30,000 ang gagastusin nito sa ganitong klaseng design. Dito naman naglagay tayo ng pulse box para matago natin yung connection ng ating control. So dyan natin nilagay. Tapos nisenter na natin yung ating sensor ito para makuha din niya yung hangin na galing dyan, para alam natin kung parehas yung reading dito sa kabila at dito sa kabila. Itong tray naman natin, hinahati natin to. May ano siya sa gitna para rin po na matibay. Matibay po siya. So naglagay rin tayo ng angle stopper dito sa labas para pag sarado nitong pinto, ganyan, dito siya tatama. Wala siyang kawang, walang hangin na galing sa loob pag sarado na. So ang wattage naman ng ginamit nating nichrome wire dyan is 400 watts. Nag-iisang 400 watts po yan sila. Ganyan o siya. Makikita ninyo. So pag napuno na to, hindi naman to pwede na punuin ka agad sa isang load dahil siyempre pag nagbabalot ka hindi mo pa alam yung market, baka masira yung iba, nasisiw na, hindi mo pa naibinta, malulugi ka. So ang ginagawa nito, every 2 days, every other day, yun ang pagload hanggang sa mapuno lahat ito. Pag napuno na to lahat, sigurado na mayroon na kayong harvest, makaka-harvest na kayo. So halimbawa, day 1 bukas lulunuran to, tapos another 2 days maglunod sila ulit. After 15-16 days puno na ito, harvest na ulit, makaka-harvest ka na. So tuloy-tuloy na rin ang harvest niyan. Every day mayroon ka na ring harvest, and every day magpapasok, every 2 days din magpapasok ka na rin ng mga bagong stock. Ganyan. Yan po ginagawa natin. So ang height nito nasa 180 cm pababa, tapos 4 feet naman ang length niya. Ang width nito is 165 cm, almost 1 meter kasi ito hanggang doon. Ayan. Medyo malaki-laki rin ito. Ito maganda pag starter ka talaga kasi yung mga tag 1,000 capacity lang ay matagal ho kayong kumita doon. 3 load lang puno na, isang load, 2 load lang puno na, hindi ikot yung pera. Ito kasi pag napuno mo ito lahat tuloy-tuloy, pag namuhunan ka, iikot talaga yung pera mo. Pagdating na 16 days, tuloy yung labas, may pumapasok, may lumalabas. May harvest ka, may pumapasok, may fresh egg ka, may kita ka kaagad. Ganyan. So habang tumatagal, pag dumadami naman yung dumarami na yung market mo, pag marami ka ng seller, pwede ka na rin mag-add ng incubator. Ano mangyayari? Compared sa mga tag 1,000 capacity lang, matagal na kumita doon. Sa experience ko kasi 4,000 to 5,000 capacity, pag napuno mo yun, everyday may kita ka. Pero siyempre sa una lalabas na talaga ng pera. Napuhunan ko doon sa itlog pa lang,
within 16 days, ang napuhunan ko almost 15,000. Ganyan. Yung palitan pa nun, 1 year ago is, binibili ko yun ng 7 pesos. Wala na akong segregation. Maliit, malaki. Yan, binibili ko po yun. Yan, so thank you guys. Please do subscribe to our channel and like sa ating mga videos. Tapos hit na po yung notification button para lagi po tayong updated sa mga ating ina-upload na video. Salamat pong marami.